Hello mga kaibigan. Good morning, United States. Good night, Philippines. Kumusta kayong lahat mga kaibigan? Matagal na akong wala sa YouTube. Naisip ko lang ngayon kasi nagda-drive ako, so I need to do something, so I will not be matulog. Hindi ako mainit. Oo nga. Musta? Kumustamos? Oy. Hello people. Hello people. Subukan ko nga rin mag-live sa YouTube. In a quarter mile, use the Ano ba? left two lanes to stay Ano on bang East meron Loop sa YouTube 281. ngayon? Ako yung ako yung talagang loyalista. Pero napag-isip-isip ko na ayoko nang sumuporta sa Marcos administration Use the left kasi two lanes to stay on East Loop katagal-tagal ko nang 281. sumusuporta sa kanila. Hanggang ngayon wala pa akong natatanggap na bayad. Continue on East Grabe. Loop Tapos 281 for 3/4 di of a man lang mile. magbigay si FL Lisa Marcos sa akin ng bayad. Katagal-tagal ko nang nagganon sumusuporta sa mga Marcoses. Nang simula nung pinanganak ako, In a half mile, turn left on sumusuporta na ako Mahongbrook Drive. kaya balik na la akong sa mga Dutae, sa mga Duterte, Digonggong, Sara Pusit. Balik na ako diyan. Babalik na ako simula ngayon ha. Simula ngayon ibalik natin ang Turn suporta left on natin kay Hollywood Drive. Digonggong, kay Sara Pusit. Kasi sila naman talaga ang tunay na may malasakit center ay may malasakit sa In a quarter mile, turn left sa on Alpine Pilipino, Road. 'di ba? O 'di ba? Balik tayo kay Digonggong, siya yung best ever president. Yun ang sinasabi ng mga Dutae supporters, mga Dutae trolls ba, o 'di ba? Sila yung nagsasabi na best ever president si Digonggong, kaya doon na rin ako. Turn left on Kasi Alpine sabi Road, ni Maharlika may FM 2208. may bayad daw. Pare-pareho tayo may bayad, sabi niya. Kaya subukan ko nga, baka may magbabayad din sa akin kung susuporta ako sa mga Duterte. Pero bakit sinabi ni aminin natin na may pare-pareho tayong bayaran, ganyan. Kasi sa mga Marcoses hanggang ngayon wala pa akong natatanggap na bayad. Grabe naman silang kuripot talaga, mga Ilocano. Kuripot, di mo na magbayad, di ba? Ang hirap-hirap. Ang hirap-hirap na walang bayad. Ngak ka nang ngak, wala kang bayad. Samantala sabi ni Marley may bayad sa kabila. Try ko nga. Balik tayo, pag-usapan natin si Lolo Digong ha. Dahil sinasabi nilang best ever president, naniniwala na rin ako. Imaginein mo, siya lang ang nakapag ng war on drugs. Sabi niya, in 6 months, mawawala na ang drugs sa Pilipinas. Magiging tahimik na ang Pilipinas tungkol sa drugs. Sabi ko naman, oo nga maraming pinatahimik, marami nang nananahimik, kaya ganyan ang best ever president natin noon. Grabe siya o diba? May mga nagsasabi na dami ijiki dami ijiki, pero naniniwala ako na ang linis ng war on drugs. Bawal yata sa magbanggit mga ganyan sa YouTube, pero sige lang kasi grabe ang tatay ni kung yan ang idol ko talaga. Grabe, tutang ina ng tutang ina.
Grabe si Lolo di Gonggong nung siyang mag-i-speech ba. Pag siya ang mag-i-speech, laging ano, inaabangan siya magsabi ng tangina, ganyan. Kaya masaya ako ngayon at ano, pagtiyagaan niyo muna ako kasi first time ko na mag-vlog ba, mag-live sa YouTube in 3 years na hindi ako aktibo sa YouTube ba. Kaya pagtiyagaan niyo na rin ang aking accent kasi medyo matagal-tagal na ako sa United States of America, mababago ang aking accent ba. Iwan ko kung bakit naging ganito ang aking accent ngayon. Pag tinatapik ko si Digonggong, naiiba talaga ang aking accent. Pero tumatalino ako, feeling ko talaga, as in feeling ko, tumatalino ako pag si Digong ang aking topic. Huwag natin kalimutan na kasi ano, tatakbo siya na mayor. Di ba? Peace ever mayor sa buong mundo yata, di ba? Di ba? Maraming dahil kay Digonggong, di ba? Kasi ang natatanggap nila na report mga ano lang, mababa ang crime rate, di ba? Ngayon may natuklasan sa Davao na may dalawa silang logbook. Yung isa yung totoo, yung isa yung mas mababa ang crime rate na nakalagay. Galing nila, no? Ganyan ang Duterte kasi alam nila i-report mo yung mas mababa. Baka yung time ni Digong ba nung siya ang mayor, baka may tatlo silang logbook. Yung isa yung totoo, yung pangalawa yung slightly may crime, konti lang ang crime rate, tapos yung pangatlo yan ang super napakababa ang crime rate. Baka yun ang ni-report sa buong mundo, kaya ano siya, na-pick up siya na one of the most peaceful cities in the world. Ganyan. Na best ever vice president din, kasi siya lang ang nakapagtala ng paggamit ng confidential fund in 11 days. Huwag natin tingnan na masama yung yung ganyan, kasi ibig sabihin, in my own statistical analysis, mga kaibigan, if you can use that 125 billion funds within just 11 days, ibig sabihin you are very efficient. Ibig sabihin nagtatrabaho. Tingnan mo, yung trabahuhin sana niya na na mga good for 1 quarter or maybe half year, she can finish it in 11 days in terms of use of confidential funds. Ano kayang mga confidential, kung saan siya nagamit ng confidential fund? Of course, it's tayo, distrust sa bait tayo. Siya yung tagang ang nang gusto kanya, lalong-lalo na nung siya ay sinubukang design ng mga kongresista tungkol sa confidential fund. Ang ninyo, magtanong sila, lahat ng mga tanong, iisa lang ang sagot. Ganyang katalino talaga ang BP. Ganyan. Wala kang mahanap na ganyang katalinong BP. Best ever BP din siya. Manang-mana lang sa dati niyang best ever president. Napakatalino nila mga Duterte. Wala kang masabing masama sa kanila. Ang gagaling, inubos lahat ang confidential fund. Ibig sabihin, ginamit niya ng super efficient, it's even more than a 100% efficient machine. Ganyan katalino.
Ganyan talaga ang dapat maging presidente ng Pilipinas. Ang bilis magtrabaho, 11 days niya lang gawin ang trabaho that is intended for the use of the confidential fund. So ganyan sana kagaling. Si Bibi, great leader kasi yan eh. Di kasi, naku, bakit natin pinuto si Bibi? Dapat si Sara nagpresidente. Ang bilis kumilos in terms of confidential funds. In terms na pag-defend ng budget, ang galing din. Imagine ito, ilang oras dyan sa Kongreso. Isa lang ang sagot. Isa lang ang sagot. Haba-haba pa yung sagot niya, pero isa lang. Andyan, lahat ng matanong, iisa ang sagot. Kung tanungin mo naman si BP tungkol sa WPS, iisa lang din ang sagot. No comment. Ganyan. Para walang masyadong issue, hanggang dyan lang, no comment. Ang hirap kayang isipin yun. At saka ang hirap sabihin. Tapang talaga niya. No comment. She may not like it. She may not like my answer. Ganyan. At saka tungkol dun sa naririnig din natin, kahit luma na itong issue, dahil ako naman ay bagong vlogger lang. Bagong vlogger lang. 169,000 followers. Kahit hindi ako gumagawa ng mga content. Subukan ko lang ngayon kasi nag-drive ako eh. Kaya ganyan. Yung tungkol In a sa half mile, turn right onto Texas 154 nung East. nasa DepEd pa siya, di ba yung tungkol sa ghost scholars, ayan, wala kang makikita na naging pipi na ganyang kagaling. Hindi lang mga tunay na tao ang kaya niyang gawing eskola. Doon Turn right onto doon Texas talaga ako 154 humanga. East. Sobrang ay salute ang taas-taas. Kung totoo yun pero kung hindi totoo, forget it. Okay, just forget it. But kung totoo, ay wala kang ganyang kagaling na. Continue on Texas Bibi. 154 East for 5 miles. Grabe, ang galing ni Bibi. Kaya niyang kaya niya pag-aralin ng mga ghost. Hindi lang yung mga totoong estudyante. Ganyan dapat. Tapos yung mga yung sa, hindi ko na maalala yung pangalan ng may nag-compile nung 50,000 na binibigay na incentive, ko ba kung incentive o bonus o bribe. Huwag na natin tingnan na bribe yung pera na binigay kay yung isa sa one of the, is it undersecretary? Huwag na natin tingnan sa masamang side, sa magandang side na lang natin tingnan. O diba, pag binigyan mo ng 50,000 ang isang empleyado, siyempre maiinggan yun na magtrabaho yun, diba? Ganyan talaga ang Bibi, may malasakit, ayaw niya na naghihirap ang kanyang empleyado. Dapat may additional pay besides the regular pay of 50,000. Kung ganyan, wala talaga si Alan Cayetano dyan sa pangako niyang 10,000 kada household. Wala talaga, luma talaga si Cayetano. 10K walang natupad. Si Sara walang pinangako pero nakapagbibigay ng 50,000. Ganyan ang vice presidente, DepEd secretary. Bakit nila inalis? Napaka-efficient nyo. Tingnan mo, 50,000 ba naman ibigay mo sa isang empleyado? Sinong di sasaya dyan? Kaya itong binigyan ng 50,000 tapos nagreklamo. Ako sinulit pa. Ang tanga-tanga naman. Ayun ang tanga-tanga naman. Huwag mo nang isipin yung delikadesa. Huwag mo nang isipin kung gaano gastusin yung pera. Huwag
Basta binigay na ni BP, ano na, tanggapin ko yan. Kasi may malasakit nga siya eh. Parang version ba ng malasakit center yun? Kaya ganyan. Nakakay. Iba lagi ko ano. Pero I love it. Ganyan dapat. Ano, BP. Punta tayo naman kay Pulong. Si Pulong Duterte, inaukusan na nila kung saan siya ginamit ng 51 billion. Ang tatanga naman ng nag-aakusa sa kanya. O tingnan mo, di ba kung tingnan mo yung bakod ng bahay niya, hindi mo makita ang bahay niya, ibig sabihin maliit lang ang bahay niya, ibig sabihin hindi niya ginastos ang 51 billion para sa bahay niya. Hindi mo makita ang bahay niya eh, kaya ibig sabihin maliit. Baka mas malaki lang ng konti dun sa bahay ng Kalapate. Grabe talaga kayo. Kung mga kusa, yung 51 billion sigurado ano yan. Kahit sabi nila para sa flood control ba yun? Kahit binabaha ang Davao, okay lang yun. Kasi bakit 51 billion lang naman kasi ang binigay ng Kongreso noon sa kanya na budget, 51 billion. Naku naman, ang ganda-ganda, ang laki-laki ng Davao. Dapat bigyan niyang hindi lang 51 billion, dapat minimum lang naman sana na 100 billion para mas maganda. Tingnan mo, binaha tuloy ang basta mauulan, binabaha ang Davao. Pero pag niyong isipin na kinain ni Pulong yung 51 billion, nilagay naman talaga sa sa proyekto. Kaya lang kulang yan ang isipin ninyo, kulang ang 51 billion. Dapat minimum of 100 billion ang budget ng Davao, yung distrito niya, diba? Talaga may kasalanan talaga ng nagbigay ng budget yan eh. Kulang yung 51 billion, dapat mas malaki pa, mga 100 billion, 200 billion, ganyan. Para baka wala nang baka kahit kahit konting tubig, wala ka na makita dun sa kalsada ng Davao kung binigyan siya ng 100 billion. Baka In a half mile, turn left onto Farm to Market bigyan 450 siya ng North. mas mataas na budget. Kulang kasi ang budgeting. Ganyan dapat. Ito naman si Basti. Nung naalala ko nung nag-declare siya ng war on drugs. Sabi ko na naman yan, magagalit si YouTube sa akin. Turn left onto Nung Farm to nag-declare Market siya ng 450 North, war then turn on right onto drugs. Farm to Market Road 1968. In 24 hours, 7 ang natigok. Galing, ganyan talaga dapat ang mayor. Kasi walang sinasanto. Oo, kahit hindi pa proven na Turn right onto mga Farm to Market Road addictus 1968. benedictus, yung mga tinigok, okay lang para matakot ang mga Continue tao. on Farm to Ganyan. Market Road 1968 Idolo ko for 2 din miles. si Baste. Talino din yan diba? Kayang-kaya niyang may batas nga dapat kahit nagkasala ka, kahit totoo na may kasalanan ka, pero huwag mo na sundin ang batas, ilagay mo na sa kamay mo. Ganyan katapang si Baste. Idol ko siya. Dapat pagkatapos magpresidente ni Sara, dapat si Baste na naman. Ganyan talaga. Bakit hindi pa nagkandidato na para senador? Siguro susuportahan ko yan kung ganyang kabilis. Baka mas mabilis pa sa 6 months matapos ng problema sa Durga. Pag si Baste, tingnan mo, in 24 hours 7 ang natigo. Ganyan dapat. Mas mabilis pa kay Lolo Digonggo. Ganyan dapat ang mga
Duterte talaga maaasahan mo. Wala, di ba? Yung meron pa yung Rodrigo Duterte Jr. Kaya sisikat talaga, lalabas lang talaga yung mga matatalino na Duterte. Ganyan. I love it. O diba? Kung ano-ano na yung sinasabi ko, pero yan lang, walang organization na ginawa ko kasi naisip ko lang ba, subukan ko lang ba mag-live. Kasi alam nyo na, parang hindi ako makatulog sa daan ba. Yan lang ang buhay. Kaya intindihin nyo, kung marami akong kung ang gulo-gulo, teacher nga ako pero ang gulo-gulo ako mag-vlog pa. Hindi man nagbibisi ako nag-vlog sa loob ng classroom. Nag-i-enjoy ang aking mga estudyante kung paano ako magsalita sa classroom. Ganito ako magsalita sa classroom. Kaya naiintindihan nila kasi unique daw ang aking accent. Sa classroom magturo ako ng math pa, magturo ako ng physics. Oo, ganyan. In a Magturo quarter ako ng mile, turn right onto chemistry, Baker. magturo ako ng economics ba. Naiinggan yung mga estudyante ko, kaya dati mga 55% lang ang passing rate ng school namin sa algebra. Nagturo ako first year of teaching, naging Turn 85 right na onto Baker. kagad. Ganyan, kasi ang ganda daw ng accent ko, nakakainggan nyo. Ganyan. Ayan, o Continue diba? on Baker for 3/4 of a mile. Ganyan talaga ang aking life here in the United States. Balik tayo sa mga Duterte. Nang paborito ko talaga sila. Yan sila mga idolo ko. Naalala ko na naman tuloy yung legendary Kulambo ni Tatay Diggs. Ganyan dapat ang presidente. Matutulog na may kulambo. Ayan. Napakasimple mamuhay, di ba? Ang simple mamuhay si bakit na ibang it looks like I am in the wrong direction. Am I? Okay, balik tayo kay Liberty Road. sa Kulambo ni Lolo Diggs. Ganyan dapat tayo, simple lang sa pamumuhay, walang kurapot. So ibig sabihin, nagkukulambo siya, ibig sabihin simple ang kanyang pamumuhay. Turn left onto Liberty Road. Super simple ang kanyang buhay na kahit naging presidente siya, he is the simplest president. O diba, nagkukulambo, imagine mo yan. Ibig In a sabihin, quarter mile, wala turn siyang left onto kinurakot Steve Gatlin kahit Road. ni isang duling. Wala siyang nakuha sa Parmali. Wala siya kahit ni isa nakuha sa Pogo. Wala siya kahit nakuha na isa sa pag ng EJK ba. At saka yung sinasabi nila na nakabit niya si Garma. Naniwala naman kayo nakabit niya si Garma. Tapos si Garma nagkumukuha ng dami-daming pera. Tapos iniisip ng mga tao, ang Turn left onto ultimate Sneak chess Gatlin master Road, is then si turn right onto Deerwood Digonggo. Drive. Hindi ako naniniwala doon. Hindi niya kabit si Garma kasi matakutin sa Diyos si Digonggong diba? Ang bait-bait kaya na Turn right presidente onto yun. Deerwood Drive, then your Lahat na destination sinasabi will be na on the left. napakagandang pakinggan, napaka-professional siya magsalita, diba? Ganyan dapat ang mo. Dapat nag 20 years siya na presidente sa Pilipinas. Tapos i-impeach na si Bongbong Marcos. Tapos ibalik si Digonggo Your na destination is on the left. presidente. Diba? Ganun lang dapat kasimple. Dito ako mag-deliver ng sandamakmak na pagkain.
Hello. I know you're very nice. Good morning. Yeah. I already know they are very nice because I've been delivering here many times. Right, yeah, they're super nice. This is ours too. Oh, balik tayo mga kaibigan. End na. Paano i-end?